subscribe. YTV subscribe. Yes, natras yung ate. At kami gawing inuban kung ako gibabayaan, dili ko hinangalitan ang akong ginagian. Bisan ano ang nangatan, di magigingkap si Pililiwan. Iba't labot man sa laganan, nga ako naruyagan. At kami gawing inuban kung ako gibabayaan, dili ko hinangalitan ang akong ginagian. Bisan ano ang nangatan, di magigingkap si Pililiwan. Iba't labot man sa